tayo ngayon sa Labig Dagat. Yung mga sinyon guys. Hindi naman yung sila. Sila ang air. Ibon. Halo. How are you, buddy? Daming kalapate. Dami guys. Sobrang daming kalapate.
Daming kalapati. Nakakatuwa. Lalaki eh. Sarap din yun. Maganda siya. Bilis dumami yung kalapati dito. Actually parang yung iba. Yes. Oh. Sanay na mga kalapati dito. Hindi na takot sa tao.